ay tinatakwi. Di ba? Talagang vice versa itong pag-aaral natin dito sa spiritual. Ang sabi niya, ang taong nagkasala, patawarin mo ng makatabi 77. 77. 70 times 70. No? Tapos ito, 2 beses lang nagkamali sa kanyang pananampalataya. Itakwil mo, sabi niya, noong panahon. No? Pero ngayon, bakit pinapagawa sa atin ang maraming magpapatawad? So ano po si ating Maestro Jesus? Sineselebrate ng maraming tao sa mundo na kung ano na ba ang nabago sa atin. Ano na ba ang na-achieve natin? Kung bibilangin po natin ang kanyang pinapagawa na maalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Maalin mo ang buong puso mo, buong kaluluwa ko ang Diyos na naglalang sa atin. Na Diyos ay magpakababa at magpatawaran ng bawat isa. Sa ating pagkakamali, alam naman natin na tayo ay hindi perfectong tao. Kaya ang sabi niya kanina dito po sa Colosas 1:6, sa Colosas 1:6, ang sabi niya, basahin ko na lang po dito sa 5 hanggang 6. Dahil sa pag-asa na natataan para sa inyo sa langit, na nauna ay inyong narinig sa salita at sa katotohanan ng Ebanghelyo. Ang mga naririnig natin na mga banal na salita na papubungahin natin dito sa pananampalataya na walang galit, na walang pag-aalinlangan. Minsan mga kapatid, ako'y nalulungkot sa mga kapatid natin na unaffiliated. Kung minsan sinasabi nila na wala tayong pagmamahal, tatapot naririnig natin ang katotohanan ng turo ng mga banal na espiritu. Turo nila ay mga kaisaan, mga tayo. Kaya itong gift ng Diyos sa atin, sana tanggapin natin maluwag. Sa lutsod no kasano iti panagyaman tayo. So nga itong kalmay sa kada tayo di panagyaman inoran oras. Saan nga ay itong kalawas la dito. Inoran oras tunggal aramid tayo. Tunggal ang panakalagit tayo. Pasalamat tayo kinapo Diyos kadagiti suban banag nga ipapaay na iti tunggal mo sa kat nagpintas itinaitad ng surat dito'y Colosas. Kuna na dito'y nga kararag ni Pablo maay-paay kadagiti taga Colosas. May paay kana tayo amin kagkasta magtititoy ang kangurunan iti na ito'y ocean part. Nga kuna na dito'y dos, isurat na kadagiti sa santo kan matalag nakabsat ket Kristo ijay Colosas. Parabor kada kayo kantal na itibiyang iti Diyos nga ama tayo. So nga nagpintas, itit na kasulat nga masapol iti natal na kapanunod kaditi puso tayo. Pagkastamot adatoy tayo unog iti sentro tayo. Awan iti laglagay kung tayo di kadya isa unya po Diyos ay iti magpagbiag iti makinunag kinatao kinatao tayo. Ti pa nakadamag ni iti pamati yung Kristo Jesus, tinti ayat yung kadagiti iso amin na sa santo. Kapo iti nanama anay dulin ka digiti lang langit maipaay kada kayo. Iso anang yun, kapo iti sao iti kinapod noong iti ebanghelyo. So nga dayay bagbaga niya po Diyos na naidulin sa ginagin niya. Dayay namnamaan kayo, dayay biyag nga agnanayo. Iso dayay iti pararapaapan iti tunggal may sa kadag. So nga ada tayo nga dinuminggo nga dengdengeg tatagijay sa unya po Diyos ngay pagbaba through the kadagiti iso nga medium tayo iso daya ipapaulag ito Diyos saan nga mauman niya po Diyos na may papaay kadagiti tapno ti kasta dayay puso tayo makargaan kumaga dagiti
saon ni Apo Diyos kay sudagay ito. Nung tayo, yung kundong ititiyong po ngayon tayo magpanangisugli, makita na mo't kumaitong ito kung kalit sa kanito. So, masapol nga na dito'y aramid tayo pagpunga. Lalo tata sa 2018 yun, nga dadagay, nga saan nga kayat ni Apo Diyos, iti 2017, panawan tayo kumalit, agbalbaliw tayo kuma. Paliwan tayo kung nagiti, sasaong nga awan iti pagsayaan. Tapos no, tidila tayo, nagpase, nung nagdaduma, iso ita dyan iti, mangko, or so, dapat kumadaya iti, subsuban tayo, tato, idila tayo, intad ni Apo Diyos, nga panangidayaw, kenkwa na, saan nga panangin, mabaga na iti, so nga, kakabsat tayo. So nga po nana, ademten kada kayo mas ademten kada kayo akas matiti. So amin alubong at ang agbungbunga. So nga po nana po tula unay nga pagbungaen. Iti aramid kayo. Uyon nga iti panag-aramid iti panagbunga. Saan lang nga dagay ang bunga iti kinaadi iti membro, iti bunga iti aramid iti tungkal may sakad tayo. Kat dumakal akasmat kada kayo nalipad iti aldaw pa nakangyagiyo kan pakanakamoy iti parabol ti Dios. So nga, nagasat iti parabol iti Diyos, nabasak sentro parabol iti Diyos, na ito'y surat, ano iti parabol iti Diyos, kata kayo. Kada tayo amin, kada tayo nga nagkagad. So nga, sapay kumata, saan tayo nga bareng-barengan, tayo tayo panakaawis, tayo tayo nga pamati, tapno ti kasta daya sa kana iti Diyos, kada tayo malakaman, iti tunggal may sa kada tayo. Happy New Year! Kulit man iti second anniversary iti parabol iti Diyos iti pagtawas kayo aking Birthday group.